Good morning, God. Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit. Praise Ayyan. God. Praise Amen. Amen. Praise the Lord. Uh, I love you, Holy Spirit. Amen. I love you, Jesus. Good morning, Father God. Praise the Ayyan. Lord. Praise magandang, the Lord. Amen. Magandang umaga Amen. po sa inyong lahat. At dawa ay muli namin kayong makasama sa umagang ito sa uh -huh. morning devotion na kung saan ay muli nating hingin ang gabay patnubay at ang pag-iingat ng Diyos sa maghapong ito at hingin natin sa Kanya ang biyaya ng ating Panginoon. God Amen. bless us all. Alleluia. Praise the Lord. Pastor, good morning po. At uh, sa Holy Spirit, lagi nating hingin ang patnubay ng Holy Spirit. Welcome natin lagi siya upang siya ay ang magmanifest at kumilos sa ating buhay at kalagitnaan. Yes. Pinagpalang umaga kay Ami Jean, Guan Shan Jean, Kina Jean sa China. Shanghai at uh, sa pamaha anak ni Ami Jin na nandito na sa Bulacan, pinagpalang umaga din po kay Sister Jenny, Gregorio pinagpalang umaga po. Maaga at si uh, Sister Amen. Jenny ha. Ah. pinagpalang umaga. Sister Lala De la Cruz, ang beautiful family. Pinagpalang umaga din po sa Buhay po at Buong Sambahayan ni Brother Andre Kanto ng Kalawan, Laguna. Good morning po, at Kagalingan. Para sa lahat ng mga stroke survivors at pinagpalang magandang umaga at mabiyayang Lunes sa buhay at pamilya ng ating Princess of Palawan. Pastor. Net Bersosa and Sir Neil at Miggy Versosa. Ayan, Amen. muli. Nais Amen. Nais ko pong igawad ang blessing ng Palawan Bukid. Ayan. Amen. Praise, Praise the Lord. God. Ang yamang bukid, balay bukid, at lahat ng bukid na way pagpalain ng at Diyos. Sumaka nila in Jesus at sumakanila. At sumakanila ang biyaya ng, ng Panginoon. Palawan. At pinagpalang umaga kay Sister Maybelline Gueban at sa buhay po ng ating kapatid, Sister Zenip Nasayaw. Nakita ko yung kanyang mga comment kapon sa morning dip, ah, sa Sunday church service, sayaw siya ng sayaw. Mm -hmm. eh, Amen. Pagpalain at gabayan ang lahat ng mga batang papasok sa school in Jesus' name. Sabi po ni Sister Amy Jean. Kasi ito ang first day ng eskwela. School day, first day po ng eskwela, ng eskwela, school day ng ating mga bata. At uh, ako ngay mga apo sa kakahapon ng panalangin ko ng gabi. Lahat ng mga batang papasok, lalo na ang mga JCTRL members ay baluti ng Diyos ng banal na dugo ni Jesus at sumakan nila ang kalusugan at lakas at karunungan buhat sa ating Panginoon. In Jesus' name. Good morning po kay Teacher at kay Sister Lilibet Chan Mangada At sa kanyang asawang Pastor Son Sam at sa mga anak po niya To all our beloved pastors and pastoras, good morning po sa inyong lahat Amen, pinagpalang umaga din po sa ating pong minamahal na kapatid, anak Sa Tikbe, North Sagaray Bulacan, Maymay, Dosil at sa Generica staff Drug store, good morning and God bless you all. Pinagpalang umaga ang ating young worker, church woman, ating active at napakabait. Sister Melanie Marcelo. Ayan, pinagpalang umaga din kay Gracia Oloya at sa buhay din po ng kanyang asawa at anak, nyo, masaganang kalusugan at pagpapalang finances, Grace Amen. Oloya. The pinagpalang Lord. umaga kay Sister Marcel Anong uh, uh, pulong buhangin sa inyo pong nanay, Sister Marcel, Good morning and God bless you po Ang kanyang name sa kanyang FB account, Shadrach Meshach Abednego Kasi ito yung uh, topic ng anniversary ng pulong buhangin Na nagrema sa kanilang pusong mag-asawa At pinagpalang umaga din po sa lahat ng mga kapatiran natin Sister Aleta, Nanay Aleta, Palermo, Marcelo, Takay Honorato, Marcelo, po. Maurin, Marcelo, Marcelo good morning and God bless you po sa inyong pamilya at di natin papabayaan na hindi batiin at iparating ang ating pagmamahal good morning kay Nanay Alicia Cloud. Pagpalaim po kayo dyan, Marcelo ating Panginoon. Marcelo Cloud. Yes, again. Marcelo Compound. Finally, pagpalaim Amen. po kayo. Sister Elizabeth Tan, good morning po. Um, at sumayin nyo ang biyaya to ng ating Diyos. To all our stroke survivors and anxiety survivors, good morning po sa at inyong lahat. At ang lingkod lahat. ng Diyos sa lahat yata ng pastor natin, si Pastor Arnold de la Cruz yung babad sa pagninilay, babad I sa salitaan ng Diyos. The Lord. Hallelujah. At yan ang, alam niya na yan ang sikreto at babad sa pagsasabuhay. Good morning, Pastor Arnold de la Cruz, sa iyong asawa at kay Mia Kuna, sobrang talino na itinanong niya, nakakatakot magtanong. Si Mia, ang tanong niya kahapon, ay isang araw sa kanyang mami na si Cecil Platilla de la Cruz. May balbas ba si Jesus? Isko konting-konti na lang. Hallelujah, no? at, at at sumagot naman si mami niya, nagbabakel. Hmm. <laughs> Kasi nga, dapat ready ka lagi sa bawat tanong ng mga bata. Balbas, Pinagpalang no? umaga po, sister Nanita o kindo, sa si inyo pong anak na napakataba at cute at ang pakabait, at kay Anjo piang at sa si inyo pong nanay. Sa pangaray niyong Amen. si Anjo Piyang, Amen. maganda Praise God. umaga po. Pinagpalang umaga din po sa buhay at pamilya ni Pastora Annie Oxendine at iba yung kalusugan sa iyo kay Bobby Oxendine, kay Asher Oxendine, at kay Abigail Oxendine ma prayer kayo, rumaragas ang pagpapala at kalusugan Grace ay sumayin nyo. In Hallelujah. Jesus' name, pinagpalang umaga ang ating tikbe, Lord, sa Garay Bulacan, ang one million smile sa buhay ni Sister Leonora Meneses. Amen. Pagpalaan po kayo at ng inyong pamilya. Pinagpalang umaga din po kay Jennifer Tamayo Lacho, kay Ronel Lacho at kay Elisha Lacho at sa lola ni Lashio. Elisha Elijah. Lasyo, ayan Ito i-dedicate sa Ang alam ko ay sa August 29 And uh, that's Monday I-dedicate to sa susunod na Monday Amen Pinagpalang umaga po Uh, uh, California, USA. Sister Maricar Choson, good morning po. At naway, patuloy kayong pagalingin at palakasing mag-asawa ng ating mahabaging Diyos. Amen. The Praise the Lord. Pastor Sol good morning po. And God bless you. Sa lahat ng pamilya nyo, mga kapatirang masisipag. Every Sunday, hindi sila nasisipag ng Saturday lang. Sa JCTRL Kaloocan Church, kung hindi sila, every Sunday ang mga kabataan nandito sa main church, sana all. Dapat ganyan. No? Ganyan-ganyan kami po nung araw. Talaga walang, halos. Walang, lahat ano, pinupuntahan walang namin. Pinalalagpas na, no? kung, walang pinalalagpas na ano? walang pinalalagpas na gawain yes. ng Panginoon? Kasi kung gusto po no? nagamitin tayo ng Diyos, Lagi po nating i-involve ang ating sarili uh, uh, sa mga bagay minsan, at activities na panlangin. Misa nakalulungkot, Pastor Arby. Hindi Pastora sapat Ruby, yung ano. Oh, oh. nakakalungkot. May mga lingkod ng Panginoon, na mimili lang sila ng aatinan nilang uh, activities. Natatandaan ko po, no, nung kami ay nagpapasimula pa lang, atender pa lang kami. Wala kaming pinalalagpas na gawain. Halos lingguling, uh, araw-araw meron kaming inaatinan. Pero tinanong ang biyaya ng Diyos, pinagkatiwalaan tayo. Kasi ano po yun eh, uh, uh, kung ano yung, ispirito, puso at isip na ating hinahanap lagi sa ating buhay, eh yun di po ibibigay ng Diyos. Abagang hanap eh, kamunduhan at mga pera. Eh di, anong ba mangyayari yan? Eh nabag naman yan sa kalooban Kasi, ng Diyos. Kasi Pastor B hindi itataya ng Diyos ang kapangyarihan niya. Tama po niya yan. yan. Tama sa isang po yan. taong. I agree. Amen. Eh siya ang nasusunod sa kanyang buhay. And at buhay. the same time, yun lang ang ibibigay mo oh. para sa Diyos. Eh, maka-attend ka lang ng isang gawain parang satisfied ka na hindi ay, po. itataya ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa iyo kung titipirin mo ang Diyos Amen. sa buhay mo. Amen. That's niyo. why sasabihin po ni Pastor Joel Delaagdon na tanong niya, Pastor, how ano yung paanong magiging paano daw siyang magiging ako? Yan. Amen. Eh hindi niyo po alam kami ah, po asawa talaga nagtatanan. Alamiyo 'yung sikreto. Amen. Kung Amen. Bakit kami ay naging ganito? Praise God. And, kasi po, inaagin natin sinasabi babad Babad sa presensya ng Diyos Anong isang bagay na nalikha o na-invento na Huwag mo lang siyang tingnan nung inilabas na yung product Intindihan mm. mo kung papalong na buo yung product Doon mo man Yes, ma amen o. Glory to God, glory nun. to Christ Jesus At uh, talagang from Monday Parang di kami nagpapahinga noon No kami oh, wala. ay um, wala Monday wala to Saturday. Lalo pag Sunday from 7 o'clock in the morning oh, up to 5 o'clock in the morning. Puro kami, ano, puro kami aralan dito. Ang -ka nakita nung Diyos ilang years yun na talaga ng ano 10 years pastor. Pero nasa patuloy tayo dito. Pero pastor Robin naghahanap buhay. Ako dahil alam President ko meron akong yes. pamilya, may pamilya akong binubuhay. May bayarin akong kuryente, may bilihin kami pang araw-araw. Hindi ako nagtatrabaho pa rin at the same time. At tatandaan ko, wala po na dumaan kami sa kagipitan kahit walang wala. Kasi meron nga ang kasiyahan, Yung ka contentment eh, kung yan sa lang Kakuntentuhan. Oh, kakontentuhan. May kakulangan. 'Wag, sabay, wag sabayan yung kawalan oh, oh. sa bili ng bili sa gastos. May, may kakulangan tayo, nagdaramdam tayo ng mga kahirapan din, pero masayang kalooban natin kasi yung spiritual life natin ay satisfied. Amen. Kaya tangay yung ating physical life, eh. tangay ng spiritual, yung physical. Kaya kahit nagdadaan tayo sa matitinding pagsubok, yes. masaya pa rin ang buhay. Amen. At salamat sa Diyos. Good morning, anak, si Sarina. Uh, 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 si Sarina Ann. Praise God. Anak, nakikita ko po kayo sa sa Nandiyan. FB? Sa Nandiyan, FB. ba siya? Nandiyan ba siya? Good morning, alam niyo po. mo lang makinig at may mansaheng para po sa at, iyo ngayong at, umaga. Ano, alalahanin natin lagi. Alalahanin natin lagi. Kailan tayo tinawag ng Diyos? Yung first love natin sa Panginoon. Please, si Sarina, hindi basta-basta ang paggamit ng Diyos yung mga patotoo mo sa Panginoon. Dapat lagi tayong mainit. Hindi, hindi tama yung salita, Pastor, na. Wag daw magsalita ng apoy, apoy, baka daw bukas makanawa. Kinakailangan natin mag-apoy sa espiritu Oo. para laging pospo sa kagalakan, katatagan, Amen. Amen. At sa mga kaloob ng, uh, ng espiritu. Uh, wag mong tanggihan yon, kasi pag tinanggihan mo yon, ay eh, para mo nang sinabing walang kwenta sa pinagliling ko. Yun, narinig ko yun, kaya sabi ko na kasi kaya sabi pala, ng pa, sabi ni Pablo, kaya Pablo, pala itong, itong pastor na to ay eh, oh, ganito na. Sabi ni Pablo, uh, Ephesians 5.18. Mm, yon, yon. Uh, 5.18 ayat lag. Si kahapin laging pospos ng espirito. Amen. Di binangga mo yun. Di ba? Praise the Lord. Good morning din po Ate Arisa Pare. Yes. Pagpalain po kayo ng Diyos. Laban lang po. Meron tayong Diyos na laging nangunguna sa ating Amen. buhay. Praise Good morning din po kay Nalle Gloria Clemente, Tatay Tonyo Clemente at sa inyong prinsesa na inyong tahanan. Si Anika Clemente nag -e school na rin si Anika. Oh, no, no, no. Good morning. morning at uh, maraming biyaya at lakas kay Marilyn Barcelona, kay Brother Roger Bar uh, Baladris at sa inyong mga anak. Amen. Hallelujah. Titingnan natin ko nga ngayon, sabi ko, a uh, first day ng school. Tingnan natin kung magiging lang kasi ngayon ang mga mother na sa school binabantayan 'yung mga Amen. anak. Titingnan natin God. ngayon. Praise God. Uh, how deep is your love? Sabi nga sa kanta sa Panginoon. Dapat di maging hadlang. Uh, ah, nga, kahit may school. May school day, hindi maging lang yan. Dahil hindi naman ikaw ang mag-aaral. O ka sa school. Okay, may earphone. I-ano mo yan, tutok mo yan, then comment. Ganon. Amen. Hallelujah. Pastor Alvin Clemente. Good morning po at sa kay Pastor Jule Clemente at sa inyong buong pamilya. De Castro Anyo Nuevo. Ana, good morning. God bless po sa inyong pamilya. Uy, dalawa cellphone nila, tatlo na nakabukas sa pamilya Clemente. Pati si Pastor Jule Clemente nakabukas. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At siguro kung merong cellphone, si Anika, ay uh, chak na nakabukas niya. Good morning, Pastor Jason Cloud. Alam niyo po, hindi, hindi, ano eh, sa totoo lang, yung 5 o'clock in the morning nagising, sa tingin ko, hindi, hindi yun eh. Sa ating bilang as a servant, supposed to be tulog ng maaga hanggang alas 9 para gising ng alas 4 ng madaling araw. Hindi po yung mga, yung mga activities or uh, uh, mga gawain na mag-a-adjust tayo ang mag-adjust ng oras natin. Discipline ourselves. Praise God. At good morning at pagpalain ng Diyos ang pamilya. Eto na, kita ko kahapon si Brother Reynaldo Botanes. Ang galing talaga ng Diyos sa buhay ng mga JCTRL. Kalookan City. Si ang si Praise God. Ayan. At, Pati natin ang mga taga Kalawan, Laguna, ang Kanto Family, kay Andre. Ang Kay, Andre, ayan, yes. kay Ate Janet, kay Ashriel. At kay Nanay. Mami, po kayo. Ayan. God bless you po. Kaya pala maganda. Mm -hmm. Si, ang nanay, si mami ni Brother Andre Kanto eh kamag-anakan pala nila sila Alfred Vargas oh, oh, at kamag-anak nila si Main, Mendoza. Mendoza. Oh, Imagine, napakalit ng mundo. Amen. Taga Santa Maria, Praise the Lord. Taga Santa Maria, Taga Santa Maria ang kanya mga kamag-anak. Ano? Glory to God, glory to Christ Jesus. sa masarap naman kamag-anakan mo. Ang gaganda. Uy, 7.30 na naman. Pinagpalang palang na, umaga sorry. po. La Ralph Rienang. Nang. Praise the Lord po. At sino po ang nagtag kay Brother Ralph Reenang bago ito. Good morning po. Kay Andre Canto, ayan na. na praise na, God, praise, the praise God. The Lord. Good and morning and po sa Ah, ito na Marcelo, Marcelo Compound. Marcelo Compound. Sister Grace Marbella, Brother Tom, good morning at sa inyong mga anak na mas, sa Panginoon Diyos at mababait. Pagpalain ng Diyos ang buong Marcelo Family Clan at Compound in Jesus' name. I-bless ng Diyos. O, oh, Beth, Solangon, Sentino, yan ang sinasabi ko. Hindi at lang yung, pag, yung merong eskwela. Nasa patag elementary school ka na ba? <coughs> at good morning kay Beth Solangon. Amen. Watching siya, watching. Yan ang sinasabi ko, hindi magiging hadlang yan. Tapos lakasad jo. Tapos may, ang mga nanay, lagi may problema yan. Tapos si si, si si sa mga mister. Pero ang totoo, lagi nakatunghay si Lord, ang gusto ng Lord, doon sa Diyos, doon sa kanya ititaas itaas ang mga ang mga problema. Hallelujah. At pinagpalang umaga sa buhay ni Annalyn Marcelo Cloud, si Brother Toti Ma Ma Alcantara. Ayan. Andito ba so, si Brother Toti Alcantara? Wala si Brother Toti kahapon. Hindi, misan, ano, kagay kahapon, kagay kahapon, wala po kayo. Sabi ko kay Baby Gravador, kay Rodelisa, ba, misan ko, sagot niya sa akin, Pastor dyan po ako bago mag-praise and worship. Kasi sila yung naka-assign, praise God. Oo, kayo pala mga nasa labas sila, sila yung mga naka-assign. Pastor Arby, 7.30 na naman. Mary Joy Kawilan at Chastie T.R. Kasi hanggang 8.30 lamang po kami. Kaya si Pastor Lauro gusto niya makarami ng pag-uusapan. May May Dosil, Cecil Meneses. Hallelujah. Baka di, meron tayong hindi mabate. Madali lang naman ako magbasa. Shirley Solangon, good morning. Ichiko Sheng, Michelle, God bless you. Suma iyo ang karunungan at divine protection ng Diyos at kalakasan, nakakalungkot naman at nakakaiyak yung iyong uh, uh, nilapit na counseling. Lagi kitang nasa isip ko. Gabayan ka ng Diyos, pinagpipray kita lagi. Amen. Sa, Pastor lahat Ray po, Obani. sa lahat po ng nasa abroad, ayan, from London to North Carolina, Illinois at Australia, magandang magandang araw po dyan sa inyo. Amen! At good morning kay Pastor Ray Obani, Pastor Joyce, my dear Obani, at kay Bunso Obani, past Sister Baby Obani. Aba, praise God, marami na. Dumadami na po, gumag Patuloy na gumagalaw ang Diyos sa buhay ni Sister Baby Obani Siguro dinudulog din niya lagi iyon. Gumaganda na po ang laban sa JCTRL. <coughs> Citrus. Good morning sa aking pamangkin kay Jamil Reyes Solangon. Uh, lakasan mo yan para buong Solangon dyan sa San Ildefonso, Bulacan ay pagpalain ng Diyos. Totoo ako kapag nakikita ko yung mga angkang ko, mga pamilya ko. Ang kangkuna na sa presensya ng Diyos Gerald Reyes, good morning anak God bless you more and more At sa buhay po, ayan Dalawa cellphone ni Pastor Ray Obani At ni Pastor Joyce Obani At pagpalain ng Panginoon si Joshua Mangada, good morning anak O di ang dami nakabukas Ngayon sa pamilya ni Pastor Son Sam Sana all Amen. Okay. Sumagot si, si Sarina Ann. Uh, si Sarina Ann, talagang sabi niya, May may dosiro, thank you my loves. Praise God. Tsaga-tsaga lang. Misan di kasi nagtatampo din kami sa totoo lang. Kasi nawa, nawawala na yung first love natin sa Diyos. Good morning and God bless sa aming kabalaim, Tresita Cruz, Lianeta. At uh, pasama po sa panalangin, Perlita Malonso. Joshua Malonzo, Joe Marie okay, Ilagang Meron lang, na, po, Allah, lagnat si Paul at Ubo. Be healed in Jesus' name. Uh, okay. Be healed in Jesus' nahabong name. Kabo na lang natin yung mga nabo na. Garcia, good morning and God bless you Ay po. Yan, uh, okay. Sister Evelyn de la Cruz, uh, Bilanueva, good morning po. Alahating oras ang pagbati natin, Pastora Amen. Ruby. Kaya baka puro pagbati na lang ang ating mga okay, the, ginagawa. praise God. Uh -huh. Good vibes tayo, it's Monday. Mm -hmm. Smiling face daw dapat. Amen, sa lahat pong nahuling mag-attendance mamaya na lamang po namin kayo babatiin Amen, Amen alam mo ang kalakasan natin ay ang Diyos ikaw ang kalakasan sa oras ng kahinaan Amen palakpakan natin ang Diyos akala mo lang mahina ka pero hindi kasi ang Diyos ang ating kalakasan pag-ibig niya'y walang hanggan sapat ang biyaya po ng Panginoon sa iyo to Diyos Hallelujah! Ikaw ang kalakasan sa oras ng kahinaan O Diyos, magpakailanman Ikaw ang siyang sandigan ko Moog at siyang kublihan ko O Diyos, magpakailanman Ikaw lamang ang kailangan pag mo'y walang hanggan sapatang yung biya sa bawat sandali ikaw ang lahat sa akin urinan Jos lakasan sa oras ng kainan o Jos pagpaka man ikaw ang siyang sandigan ko Mugat siyang kublihan ko Magpakailan man Ikaw lamang Ang kailangan Pag-ibig mo'y Walang hanggan Sapat na yung Biyaya Sa bawat sandali Ikaw ang lahat Sa akin ikaw ang lahat sa akin. For the last time. Ikaw ang lahat sa akin. Ang lahat sa atin ay ang Diyos. Amen. Ating kalakasan at sandigan at muog. Purin ka, Panginoon Diyos. Good morning po. Have Good your way, morning, Lord. Jesus. Take Ayan. it away, Pastor Lauro. Ayan. Take it away. It's your time. Ayan. Tayo po ay magnilay ng salita ng Diyos. Ang ating pong pag-uusapan ay nasumpungan ko dito sa Ebanghelyo ni San Marcos in Mark chapter 8. Ayan. Amen. Mark chapter 8. Beginning from verse 14 up to verse 21. Mark 8. Mark 8, 20, uh, 14 to 21. A ito po, dosahin natin sandali, Pastor Ruby nalimutan na ng mga alagad na magdala ng tinapay at iisa lang ang kanilang tinapay sa bangka. Mhm. Uh -huh. Kaingat kayo. Asarito. Kaingat kayo. Ilaga ninyo o iwasan ninyo ang libadora ng mga pariseyo at ang libadora ni Herodes. Ayan, Babala ni Jesus sa kanila nag usap usap ang mga alagad. Wala kasi kayong dalang tinapay, kaya niyahin, kaya niya sinabi iyon. Alam ito ni Jesus, kaya silay tinanong niya, "Bakit ninyo pinag-uusapan na, na kayo walang dalang tinapay? Hindi pa ba ninyo nababatid o nakauunawa? -naka hindi pa ba kayo, hindi pa ba ito abot ng iyong isip? Wala ba kayong mata?" Wala ba kayong tenga? Nakalimutan na ba ninyo ng pagpirapirasoyin ko ang limang tinapay para sa limang libo? Uh -huh. Ilang bakol ang napuno ninyo sa mga lumabis na tinapay? Labindalawa po at tugon nila. At nang pagpirapirasoyin ko ang pitong tinapay para sa apatapong libo, ilang bakol, ang, ilang bakol na malalaki ang napuno? Tanong niya pitong bakol po tugon nila at hindi pa rin ninyo maunawaan wika niya ito po ang mga salita ng Diyos salamat sa Diyos praise amen praise, praise god Ayan. ang paksapo natin ngayong umaga ay pinamagatang kong easy to get easy to forget Easy to get, easy to forget. Oo. oo. Ang bagay daw na madaling makuha, madali di makalimutan. O sa mga babae diyan, sa mga dalaga ha? Bago ako magtanong, tanong tanong tanong, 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 tanong. Bago ako magtanong, gusto mo pa pasos -paso sasamtanahin ko ang pagkakataon. May kakantahin lang ako para doon ko i-relate -re yung akin tanong. Okay. Eh, bago kayo kumanta, eh, good morning po kay Baby Grabador. Ayan. Eh, Amen kay Bong Soriano, Zenib Nasayaw. Ayan. Good morning. Oh, mga kapatid. Uh, Ayun mo, hindi pa ako kumpleto. Bago ka kumanta, baka mag-120 ka dyan. Oh, okay. Nang hindi mo binate ang ating Wilma. Brazil, Canada <laughs> at <laughs> pilipin Pini. Ayan, ang Brazil. <laughs> Family. Muntik na makalimutan. Yes. Ano, ang Brazil. Lumitaw, may lumitaw. Good morning. Kay, kay Katimo, Gabriel Emily, at Miguel. Sister Adam. Santa Rosa, Laguna. Good morning po. Sister Lindin. Ay, ano, San Pedro, Laguna. Laguna din din Jenny Gregorio, ayan. Mga taga San Pedro, Laguna yan. Ayan. Gracian Miguel Pagia, good morning. Ryan Best Realde. De. Para malaman mo, Pastor, kung sino yung mga naka-tune in. Mm -hmm. Sister uh, jo Joeline jo Alcantara, good morning po. At pinagpalang umaga kay uh, Linda Ramos Lam, Boscar Carlos -no good morning po. Geneva, Geneva, Geneva Cruz. Geneva Bakrus. Oo, Nati Carillo, good morning. Para alam mo, Pastor. Amen. Ano mo? Ayan, natawa, natawa agad. Cool ngayon si Jessica Paul. Ayun, Barzio. Ayan, may may dosil. Na, kanta si Pastor. Okay, kanta ka na daw, Pastor. Kanta. Okay, may kakantahin po ako. Okay, ma. okay. pakinggan po ninyo kasi dito po natin i-relate -re yung tanong. O kay sarap na mabuhay sa daigdigan, lalo na't kung Kasama ang mahal sa buhay nang madama ang ligaya sa gabit araw Ano bang ligaya 'yan Nalimot mong ang lahat ay may rung hangaan Ngunit nang 'yong maramdaman ang kalungkutan ay, ay noon mo naala na -na -na -ang, ang may kapal ang tao'y marupok kay daling lumimo si Serena si Serena Vera listen. sa Diyos na ang lahat siya ang may dulo once again Okay, timing. Ayan na, nakuha na ng gitarista. Na ng mabuhay, mabuhay sa daigdigan mm -hmm. Lalo na't kong kapilingan Mahal sa buhay Yes, praise God, oo nga naman Nang madama Ang ligaya Sa gabit araw Binigay na ng Lord, anong bang ligaya yan? Nalimot mong Ang lahat ay Mayroong may hangganan. hangganan Ngunit It ng iyong naramdaman ang kalungkutan ay noon mo Grace naalala ang may kapal ang tao'y marupok kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat siya, siya ang may dulot. Kaya ang pamagat ng ating paksa, easy to get. Ano title? Easy to get, <laughs> Hindi. What is the title of the song? Ang tanong ko ngay ito. What is the title of the song? Kinanta mo yan, tapat alam mo oh, yan. Ito ang tanong, nong, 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 nong. Sino maroon. ang kumanta at ang pamagat ng kanta? Ayan, hey, ang oh, sige, tanong. O sige, kayo po. O kinanta ni pa. Ah, kaya pala ayaw sabihin. Oh, oh. Kasi, kayo well, ang itatanong natin. <laughs> <laughs> Kasi, Marami ang taong Pwede Kaya nga ako kinanta eh. Eh, alam na mga patatanda yan. Para maalala ma nila. Ay, oh, uh, oh. Ayan. Ayan, pumapalakpak please. si Beth Solangon. Please comment the Title of the song. Title of the song and the singer of the song. Tsaka naman ni Michael Alcantara yan. The composer Alcantara. and the singer of the okay. song. Ay. Oh, sagot agad ni Nanay Wilma Brazil. Wow, ganda naman kanta mo, Pastor. Sagot ni Lilibet John Mangada, Rico Puno, Marlita. Mar, uh, Mardita Golondrina, ang ay marupok. Rico J. Puno, hallelujah. Uh, sagot naman ni Lagama, Rico J. Puno, marupok. Sagot po ni Pastor Jason Cloud, Pas Alan, 70s yan. Praise God. Pastor Arnel OMG, Pastor Alan, pasok. Alam <laughs> mo yan. Uh, Sister Elizabeth Tan, Rico J. Puno, si Sulangon. Rico J. Puno. hindi ba si mga kabataan eh? Sagot ni Emily you Emily Yubal Edem, Rico Puno, ang tao'y marupok. Cecil Lucero Meneses, Rico J. Puno. At ang sagot ni Pastor, Wel ni Pastor Jason, welcome Mark Rolando de Mesa. Sagot ni Sister Beth Sulangon, Marpok <laughs> Ang, ang, sagot ni Sister Cecil Platina de la Cruz, ang tao'y marupok, Rico J. Puno, ayan. Uh -huh. Shirley Sulamon, ang tao'y marupok. Maricar Choson, ang tao'y, ang, ang tayo marupok. In short, tama sila. Yes. Okay, tama, Andre Canto, classic po. Wow! <laughs> Reynan Sanchez, good morning, Ryan. Kundiman, Pastor. Kundiman, sabi ni Ryan Rihalde. Tam tamang basa na lang po kami, hindi namin alam. Galing <laughs> pa, galing kay Pastor Rico J. 3. Ang tao ay marupok. Emily at at daya alam ng mga matatanda ang tao ay marupok amen. Mm -hmm. Linda Ramos lam ang tao ay marupok pay Rico Puno oh. si Jessica Pal di ko po alam yan di pa yata ako pinapanganak sabi ni Nat Lain uh, Rico J Puno Aya, amen Putola, ganda, putok po. alam po ang ganda po ng uh, pagkakakompos na yan ni Rico J kasi Uh, pinapahayag dito, pinapahayag ng ni, ni Rico J sa kanyang komposisyon ito. Yung, yung ka ng apo mo, si kahinaan, Rafa kahinaan, ng tao talaga. Oo nga, Kaya, ang tao kasi ang daling makalimot, mga After kapatid. All. Oo. Kaya dito po sa ating binasa, dito ko kinuha yung ating paksae. Eh. Sabi sa sa verse 17B, hindi pa ba ito abot ng iyong isip? wala pa ba kayong mata? Wala ba kayong tenga? Nakalimutan na ba ninyo, sabi niya, nang pagpira-pirasuhin ko ang limang tinapay para sa limang libo katao? Kasi po, Pastora Ruby, bago dumating yung chapter 8, uh, eight, eh, merong ginawa si Lord na pagpapakain sa limang libo sa, sa Mark chapter 6. Uh, uh -huh. Kagagawa kaga, kaga, lang ng mga ano, ng himala ng Panginoon eh nakalimutan kaagad ng mga uh, alagad. Mangyari kasi, eh yung mga alagad, hindi nila pansin na ang Panginoon laging may itinuturo sa kanila. uh -huh. Alam niyo po, dahil sa ang tao po ay sadyang maka... Kahit mga Kristiyano na, Pastor Arvin, masyadong makalimutan, Makikinig ng word of God pagkalinggo, ay kinalunisan lang, limot na yung mm. mensaheng kanilang napakinggan. Katunayan nga, paglabas lang ng bahay, ay eh, parang wala na silang napakinggan. So, ganun po ang, ang tao, so, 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 so sadyang marupok. Ano po. Kaya si David po, may sikreto dyan eh. Si David, para hindi makalimot mm. sa mga pagpapala at mga mensahe at mga blessing na tinatanggap niya sa mula sa Diyos. Ang sikreto ni David ay ganito eh. Mm. Mababasa po natin ito doon sa Sam 103 103 ng Sam verse 1 to 5. Ito ang sikreto ni David, eh, tin tinanong nyo Pastor Ruby. Sabi sa Sam 103 verse 1 to 5. Siyawe ay papurihan. Amen. Purihin mo kaluluwa ang pangalan niya'y banal, purihin mo sa tuwina. Praise God! Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At wag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Amen! Sabi ni ni David, ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad. At anumang aking sakit ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Para hindi po natin makalimutan. Uh, ni pagparin hindi po natin makalimutan ang lahat ng biyaya na kaloob sa atin amen, ng Panginoon. Amen, amen. Sabi ni David, purihin, sambahin, awitan ang yes, Diyos. God. 'Yun ang sikreto, mga kapatid. Si David ho, grabe yung blessing na tinatanggap niya sa Panginoon para hindi niya makalimutan lahat ng blessing. Hallelujah. Sinasabi niya purihin ang Diyos, purihin ng aking kaluluwa. Amen, amen. Yung po ang ano ni David, sikreto para hindi siya makalimot. Na mga kapatid na sa Panginoon, eh, ang isa sa binibigyan diin ng ating Panginoon, iyong katuruan. Kasi sabi ni Lord dito sa ating tekstong binasa, sila ipatawid na pa Pastora Ruby sa kabilang ibayo. At habang sila naglalakbay, alam niya na yung lugar na kanilang pupuntahan, dadaungan ay naroon iyong mga religious leader na kung saan itong mga religious leader na ito merong sama ng loob sa kanya. Kay Jesus, kay Jesus, oh, kasi ho. God. Ito po ay pinaratangan ng Panginoon, mga hipokrito kayo. Uh -huh. Sila 'yung mga religious leader na gusto ng Panginoon pag sila ay nakatawid sa kabilang ibayo. Iwasan ni Lord 'yung mga katuruan ng mga pareseyong ito na 'wag silang ano, 'wag silang madaya. Uh -huh. Sabi dito sa verse 14, itong dalawang bilin niya eh. Umiwas kayo sa mga libadura ng mga pareseyo at dito at maging dito sa libadura ni Herodes. Dalawa eh. Nalimutan na ni uh, Nalimutan na ng mga alagad na magdala ng tinapay at iisa lang ang kanilang tinapay na sa bangka. Kaingat kayo, sabi ni Lord, iwasan ninyo ang libadura ng mga pariseyo at ang libadura ni Herodes alam ni Lord na doon sa kanilang pupuntahan ay masisigasig yung mga pariseyo. Sila po ang tinuturing noon in times of Jesus na mga religious leader. Mm -hmm. Tapos hindi lang iyon, pinaiiwasan pa ng Panginoon yung grupo ng mga Herodians. Kaya kung, kung tawagin niya ito ay... Uh, ako tawagin ito ni Lord ay ang ano eh, libadura ni Herodes. Kasi iba naman ang katuruan ng mga pariseot eskriba, iba naman yung katuruan ng grupo ni Herodes. Kaya sabi ni iwasan niyo itong mga libadorang ito. Pag sinabi po kasi libadora sa sa Bible po, ang libadora po mga kapatid, ito po yung nag uh, nag naglalarawan tungkol sa marling katuruan. Kaya yun po ang ipinaiiwasan ng ating Panginoon. Ang, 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 pag sinabi kasi libadura, Pastor Rebe, yan yung hinahalo sa masang harina. Uh -huh. Na kapag uh, kapirasong libadura lang, yung ang isang maliit na Masa lang harina, pag hinaluan mo po ng libadura, pag naluto, parang ang laki. oh, umaalsa. Oo. So, ibig sabihin, sa Bible po, pag, uh, pag sinabing libadura po, yung po ay pinapakita ni Lord, ito ay yung mga maling katuruan. Uh -huh a uh, Paul's uh, teaching ng mga libadura at uh, patungkol sa libadora. Kaya nga uh, napakahalaga sa Panginoon bilang mga mga alagad niya, 'yung mag-iwas tayo doon sa mga maling katuruan katulad sa, sa panahon ni Jesus Christ. Ang ang mga pareseyo po ay meron po silang ah uh, kun tawagin ni Lord libadora Paul's teaching kung tawagin. 'Yung libadora ho ang ibig sabihin ni Lord Paul's teaching Iyon naman sa mga libadura ni Herodes ang gustong puntuhan dyan ni Lord yung Paul's promise kasi po itong si Herodes po nangangako sa mga Hudyo na 'yung tungkol sa paghahari o kaharian na siya ang hari ng kaharian na itatatag. Gustong ipakita ni Herodes na kung meron man paghahari na gagawin ang Diyos, siya na 'yung hari. Mm -hmm. Kaya meron siya mga supporter na ang katuruan, ang ipinangakong kaharian ay dumating na sa, sa ni Herodes. Amen. Ay siyempre, ang itinuturo ng Panginoon, the kingdom of God, at siya yung magahari. Ngayon, gustong i-assert yon ni Herodes na siya ang, ang fulfillment ng kaharian. Kaya may mga supporter yan. Ang mga libador at mga, ang mga parsenyo naman, ang turo naman nila, Paul's teaching. Yung, itinut yung kanilang itinuturo ay ginagawa ng ang kanilang pagtuturo, iyong salita ng tao ay ginagawa na nilang salita ng Diyos. Kaya Amen. sabi ni, ng Panginoon, mag-ingat kayo sa mga maling katuruan ng mga parasyot eskriba kasi madaling matangay yung mga tao mm -hmm. sa mga pagtuturo ng libadura, uh, pagtuturo ng mga parasyot eskriba kasi mga popular ano sila eh. Teacher sila eh. Silang tinitingala, silang kinikilala. Kaya sabi ni Lord, mag kayo sa kanilang mga maling katuruan. Kasi, kasi isang, ang isang salita lang, isang salita lang na idagdag mo sa, sa mensahe ng Diyos, ay eh parang libadura yan na habang tumatagal na grow-grow maling katuruan. Madaling makapasok sa church, madaling tanggapin ng isang kristyano ang maling katurat. Isang word lang na i-divert, isang word lang na isingit sa mga mensahe nila, maniniwala na yung mga tao kasi mga popular sila. Uh -huh. Mga kapatid, sa panahon po natin ngayon, maraming popular pastor ngayon. Mga sikat na mga ngaral. May mga itinuturo pong lihis na sa itinuturo ng banal na kasulatan. Kaya madaling maisingit, madaling paniwalaan kasi mga popular. Iyon siya sabi, Lord, ingat kayo nang ibig, sabi ni Lord, kung ano 'yung mga itinuro ko sa inyo ay wag na wag niyong kalilimutan, bakit kapag nakalimutan niyo baka masingitan kayo ng maling katuruan. Kaya 'yung mga himala at pagpapala na inyong naranasan sa akin, wag niyo 'yung kalilimutan. Uh -huh. Alam niyo po uh, mga kapatid, katatapos lang na magpakain ng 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 panginoon sa libo katao sa limang pirasong tinapay. Kaka, kaka sariwang-sariwa ayong mga pangyayari. Kaya nung sinabi ng Panginoon, iwasan nyo ang libadoran ng mga pariseo. Aba'y nagtalo-talo yung mga mag, uh -huh. yung mga alagad. Nako kasi hindi tayo nakapagdala ng tinapay. Uh -huh. Kasi iisa lang ang tinapay nating dala. Ay alam ni Lord na nagtatalo-talo sila. Sabi ni Lord, ano ba naman kayo? Katatapos lang na gumawa ako ng gumawa ako ng himala na nagpakain ako. Hindi niyo ba 'yun nakita? Di nyo ba yung nauunawaan na kahit iisang tinapay lang ang dala nyo, kaya kung paramihin iyan at susobra so, pa dahil iilang ilang, kung iyon nga limang libo katao napakain na pakain ko sa limang tinapay, bukod sa nabusog sila, may natira pa kayo. Ay ngayon pa kaya na meron kayo kahit isa, hindi yun ang binibigyan ko ng pansin, hindi yun ang binibigyan ko ng diin. Ang binibigyan ko ng diin sa inyo, mag-ingat kayo sa maling katuruan na lumalaganap ngayon. Uh -huh. Kasi yung mga nangangaral nito, mga sikat na mga ngaral. Mga kini eskriba, kinikilala tinitingala ng mamamayang hudyo kasi sila ang religious leader nung panahon ni Jesus Christ. Kasi sila nagtuturo, nagsisingit sila ng mga salitang parang libadora na iyon ang nagpapalaki, nagpapa, nagpapa, nagtuturo ng kamalian. Naalala ko si Lord nung sinabi doon sa Matthew chapter 10 at uh, chapter 15 verse 7 kung hindi ako nagkakamali to verse 8 sabi niya doon mga mapagpaimbabaw ma, si, mga religious leader to mm -hmm. mga mapagpaimbabaw sabi ng Panginoon ang ang, ang, ang utos ang, ang, utos ng tao ang salita ng tao ginagawa niyong utos ng may kapal Hallelujah. kaya ang paghandog ninyo sa Diyos ay paimbabaw lamang sapagkat hindi nagmumula sa puso kundi nagmumula lang sanguso ang inyong pagsamba ano? sa Panginoon. Kaya galit ang mga scribe at pariseyo kay Lord Jesus Christ. Eh. Kaya alam niya na sa pagpuntayan doon ay mag-ingatan niyo. ang alin yung mga false teaching, yung mga katuruan na yung katuruan na ito hindi ito galing sa Diyos, galing sa tao, isinisingit doon sa aral ng Diyos at yun ay nagsisilbing libadora na kung paano ang isang maliit na masa malagyan mula ng kapirasong libadura o ng isang salita ng tao, yun na ang tatanggapin, Amen. yun na ang magmubukang totoo. God. Kaya mga kapatid na minamal sa Panginoon, sa panahon din po natin ngayon, maraming kristyanong ang daling makalimot. Glory to ano God. yung mga daling makalimot? Kasi madali nating tinanggap, kaya madali nating makalimutan. Ang isang nakalulungkot, maraming kristyanong, lalot sa TRL, napakinggan nila ang Gospel of Salvation at napakadali nilang tanggapin ang kaligtasan kasi libre dahil sa Gospel, nasaan sila ngayon? Nakalimutan na nila ang gospel na kanilang napakinggan, sinampalatayanan, at nagdulot sa kanila ng kaligtasan. Ang dali nyo namang makalimot, Hallelu. mga kapatid. Marupok. Mga marupok talaga. Kaya tama ang kanta God. ni Rico J. Puno. Ang dami kasi, Pastora Ruby, uh, ang mga doktrina ng kaligtasan ngayon sa iba't ibang church, may mga halong, may mga banto ng mga salita ng tao na nagmumukhang iyon ang aral ng kaligtasan. Mm, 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 mm. There is only one message to save the sinners. It is no other than the gospel or the good news palibhasa. hindi natin pinagpaguran, hindi natin pinaghirapan ang kaligtasan na ito na meron tayo dapagkat si Kristo ang may gawa nito sa krus ng Kalbaryo. Palibhasa, napakadali nating natanggap ang forgiveness and salvation kaya napakadali din nating makalimutan. Yun ang gustong i-remind ni Lord sa atin. Huwag naman pagdakay makakalimutan. Hallelujah. Ito po ang babala ni Moses do doon sa mga Israelita na inilabas sa sa Egypt ito ang sabi ni ni Moses sa mga Israelita babala ni ni Moses in Deuteronomy chapter 8 verse 6 sabi dito In Deuteronomy chapter 8 uh, chapter 8 ayan sa so chapter 8 verse 6 verse 11 oh, verse ito six. sa verse 11 Huwag ninyong kalimutan si Yahweh, sundin ninyo ang kanyang mga utos. Kung kayo'y namumuhay, nasagana ng sagana, nakatira na sa magagarang tahanan at marami ng alagang hayop at marami ng mat, natipong pilak at ginto, huwag kayong magmamataas. Huwag nga ninyong kalimutan si Yahweh na nagpalaya sa inyo mula sa pagkakaalipin sa bansang Ehipto. Siya ang pumapatnubay sa tuyo, siya, siya ang pumatnubay sa inyo, sa inyong paglalakbay, sa malawak at nakatatakot na ilang na puno ng makamandag na ahas, mga ahas at alakdan. Nang wala kayong mainom, nagpabukal siya ng tubig mula sa isang malaking bato kayo'y pinakain niya noon ng mana, isang pagkain di ninyo kilala. Pinaranas niya kayo ng hirap para kayo'y subukin at naturo ang magpakumbaba. Ang lahat ng iyo'y sa ikabubuti rin ninyo. Kaya huwag ninyong isasaloob na ang kayamanan ninyo'y bunga ng sariling lakas at kakayahan. Alalahanin ninyong siya ang nagbibigay sa inyo ng lakas upang managana kayo at ito'y bilang pagtupad niya sa kanya yang pangako Amen. sa inyong Christ mga ninuno. Kapag kapag kayo. si tinalikdan yeah. ninyo at sumamba kayo sa ibang Diyos-Diyosan, ngayon pa'y pa sinasabi kong malilipol kayo balang araw. Amen. Kung Amen. hindi ninyo diringgin ang kanyang tinig, malilipol at ipalilipol sa in, ipalilipol sa inyo ni Yahweh. Mangyayari kayo. sa mga bansang ipalilipol sa inyo ni Yahweh. Hallelujah. Isang bagay po na hindi kinalulugdan sa isang kristyano, yung madali kang makalimot sa pinaghirapan ng Diyos na kaligtasan Amen. sa ating Amen. buhay. Porke, porke kayo nakasumpong na ng ikabubuhay, porke kayo nakasumpong na ng na magandang pinagkakitaan, nakalimutan nyo na ang kaligtasan sa pamagitan makita mabuting balita porque magaganda na ang tahanan ninyo porque kay umuunlad na sa buhay wala na kayong panahon na dumugol sa panawagan ng Diyos kay dali ninyong mali makalimot sapagkat napakadali ninyong tanggapin ang biyaya ng ating Panginoon mga kapatid nawa sa panahong ito hindi man tayo nadaya, ang iba naman kasi nadadaya ng ibang aral. Na kapag tinanggap mo na si Kristo bilang palita kapag ligtas, ligtas ka na, hindi po yan ay aral na galing sa Panginoon. Yan po ay katuruan ng tao. Wala hmm. po tayong mababasa niyan sa Bible. Ang tanging kaligtasan ay gospel, good news about Jesus Christ. Kasi sabi po sa Romans 6, as Romans 1.16, I ay am ay not yan. ashamed ang the gospel balita. about Jesus Christ, for this is the power of God to salvation, first to the Jews and secondly to the Gentiles. Ang mabuting balita po, napakadali po nating tanggapin ang kaligtasan kapag naunawaan po natin ang gospel. Pero wag naman ibig sabihin, ang dali nyo nang makalimot porque maganda na ang hanap buhay mo, porque maganda na ang buhay mo, wala ka ng panahon sa Panginoon. Mga kapatid, yun ang sinasabi ni Lord sa kanyang mga alagan. Di nyo pa natatandaan Kapapakain ko lang ng limang libo katao sa limang pirasong tinapay. Hindi nyo ba natatandaan yun? dali nyo naman makalimot. Ang sinasabi ko, mag-ingat kayo sa mga katuruan ng mga parasit eskriba dahil sa kanilang pagpapakung babaa, pagpapakunwari. Nagsisingit sila ng mga salita ng tao para sabihin ito ang aral ng Diyos. Mag-ingat po tayo. Dito naman sa mga uh, ni Herodes, ito naman yung aral na sinasabi niyang ang pag ng Diyos ay naririto na dahil sa siya ang nag -ahari. At ang mga supporter ni Herodes ang nagpapakalat na ang pag ng Diyos nasa pag na nasa kamay ng na Herodes. Iyan ang ingatan ninyo, sabi ng Panginoon. Kaya mga kapatid, ito ang paalala ni Lord sa atin. Hindi porke madali natin tinanggap ang salvation. Hindi porke madali natin tanggapin ang pagiging born again ay napakadali naman natin makalimot. Nawa tayo po mga kapatid ay magsilbing paalala sa atin ito. Si David, ang kanyang sikreto para hindi siya makalimot, purihin, sambahin, paglingkuran ang Diyos sa lahat ng kanyang kabutihan at kadakilaan. Pag yun po ang ating ginawa, hindi po natin makakalimutan ang mga bagay na ginawa ng ating Panginoon. Pinagaling ka ba? Pinalaya ka ba? Pinatawad ka ba? Niligtas ka ba? Binagbapala ka ba araw-araw ng Diyos? Huwag naman tayong makalimot. Yan yes. lamang po mga Amen. kapatid naway pagpalaing tayo ng Diyos. Pastor Lauro, bakit? Meron bang ano? Bakit? Di naman pa naman ang, leba, ang mga paraseyo iskriba Talaga nang sila. Meron sila mga Silang teaching. pagturo ng kautosan ni Moses. Oh. Pero ang ginagawa nila, eh, nag, nagsisingit sila ng mga salita na galing sa kanila o salita ng tao na kapag inilagay mo, abay, yung pa ang nagmamaterialize. Mm -hmm. yung, pa ano, yung pa ang nagiging parang tamang katuruan. Kaya mm -hmm. sila ni Lord eh. Mm -hmm. Ang salita ng tao ay ginagawa niyong utos ng may kapal. Mm -hmm. Kaya ang paghahandog at pagsamban yung ginagawa ay paimbabaw sa sapagkat hindi na bumula sa puso kundi sa muso. Kumbaga, Pastor, uh -huh. dapat talaga ang mga mananampalataya, ang mga Kristiyano ay maging matalas sa pakikinig. Kumbaga, eh, sa naalala ko kagabi, sabi ni Brother Joaquin Diaz, oo, oh, al alam niya na kaya dinuktungan pa ng Diyos yung buhay niya uh, mula nung seven years na pala siyang merong stroke. Ay para, inisip niya na yun ang purpose ni Lord ay eh, para bantayan alagaan niya yung dalawa niyang anak. Meron ko siya ako pastor. Arbya. Pero hanggang ngayon, ay ina, in, yung bang minano pa rin niya, tinutuntun pa rin niya. Tinutuntun niya. Yung ano pa yung kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Hindi ko makalimutan yung kagabi. Oo. Eh Christ kasi, eh, Pastor Arubi, meron ako napakinggang mga turo. Mm. Ano, mga sikat na pastor to. Ang kanyang turo, ganito eh ang pagiging born again daw ng isang tao, yung tayo ipinanganak sa pisikal noon mm. ng ating mga nanay at nilanghap natin yung hangin, yun daw po ay ang pagiging born again. Mga kapatid, ay, mga sikat itong nagtuturong mm. ito. Paano kung ito ay mapakinggan ng mga ordinaryo o nagpapasilimula pa lamang na kristyano, ay iisipin niya, ang pagiging born again pala napakasimple at nung ako pala ipinanganak ng na nanay ko, born again na pala ako. Mga kapatid, yan po ay turo ng tao, hindi po ang turo ng, ng Biblia o hindi po ang turo ng ating Panginoon. Kasi sinabi po ni Lord, ang ginagamit nilang teksto yung kay, kay Nicodemo. Hmm. Kaya daw pala hindi maintindihan ni Nicodemo kasi si Nicodemo daw ay nagre-represent ng flesh. Si, si Jesus Christ ay nagre-represent daw pala ng spirit. Wala naman tayong mababasa doon na itong dalawang ito nag -us. Kaya sabi ni Lord, kaya kinausap ni Lord si, si Nicodemo ng ganun kasi si Nicodemo isang pareseyo. Isang pariseo siya na may alam siya tungkol sa kautusan, tungkol hmm. sa banal na kasulatan. Hindi si Lord magbibigay ng isang pananalita o aral na hindi abot ng kausap niya. Uh -huh. Kaya gumagawa pa nga si Lord ng human analogy para maiparating niya lamang sa mga tao. Nakausap niya kung anong gusto niyang puntuhan. Katulad ng Samaritana. Yung Samaritana sa John chapter 4, katanghalian tapat, umiigib siya dahil nauuhaw. Yung tubig na iniigib doon sa balon, sabi ni Lord, pag uminom ka niyan, patuloy kang mauuhaw. Pero pag uminom ka ng tubig na nagbibigay buhay, hindi ka na mauuhaw. Gumagamit si Lord ng human analogy, ano human words para para ipakita niya yung kahulugan sa spiritual kaya sabi nung nung Samaritana kung ganyan po bigyan mo na ako ng tubig na yun para hindi na ako pabalik-balik sa balong ito kaya si Lord pag siya nagbibigay ng salita hindi pwede yung nag-iisip ano ba itong foreign foreign language na na, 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 naririn, na, pinaririnig ng pang hindi po kaya si Lord gumagamit si Nicodemo kilala niya na siyang pareseyo dahil sa alam ni Nicodemo ang tungkol sa paghahari ng Diyos, kaya ang binanggit niya tungkol sa kaharian, mm -hmm. hindi sa pagiging born again. Mali po kayo doon. Meron kasi mga mga ngaral. ang pagiging born again daw pala ay napakasimple. Yung ipinanganak ka ng nanay mo noon, that is our first birth. Yung second birth po na tinutungko, yung pagiging born again, na ginatinutungko ng Lord, yung kapanganakan sa Espiritu. Amen. O, yun, hindi yung, yung yung ipinanganak tayo ng nanay natin noon, physical birth ang tawag doon. At yung physical birth na yon, iyan yung uh, physical life o uh, physical life ay nakukuntami na yan ang kasalanan ng minana natin kaya, kaya na nga ang tao namamatay eh. dahil yung buhay natin na tinanggap Mula nung tayo ay pinanganak ng ating nanay, nalanghap natin ng hangin, that is physical life, ang tawag dyan. At yung physical life niya, temporary yan. Kaya dahil sa alam ng Diyos na temporary yung buhay natin ito sa mundo, kaya siya ay nagkatawan tao para maialay niya, maibahagi niya ang buhay ng Diyos sa atin. And that is the eternal life. To have an eternal life, si Lord ang magbibigay. At para maibigay ito, mamatay muna siya sa krus. Grabe! Sabi naman itong mga katuruan na ito na ano, ang pagiging born again daw pala ay ano. Tapos mayroong isang pastor na sikat din mm. na ang kaligtasan pala, ang pagiging ang kaligtasan pala ay para sa lahat. Ang kaligtasan kasi, sabi, sabi niya doon, ang Diyos ay maunawain, ang Diyos ay pag-ibig. Kaya how come ng Diyos na pag-ibig ay lahat ng tao pupunta sa impyerno? Ang pag-ibig ng Diyos ipinakita niya sa pamagitan ng kanyang pagpapakasakit at kamatayan Amen. sa krus. Ganun niya ipinakita. Kung hindi natin bibigyan ng halaga yung kanyang pagpapakasakit at kamatayan sa krus, na siyang may kakayahan na tayo ay mabagong buhay, may paglalagyang ka sa kaparusahan. Kasi ang pag-ibig ng Diyos, kung, sabi ko nga, kung maliligtas ang lahat ng tao, although na ang kaligtasan para sa lahat. Pastor Arby, nung si Jesus Christ ay namatay na pako sa krus, iyong kamatayan niya, kaligtasan yun para sa lahat ng tao. Walang iniitsipera sa lahat ng lahi. Walang iniitsipera doon sa kamatayan ng ating Panginoon. Pero ang nakalulungkot, hindi po lahat ng tao naghahanap ng kaligtasan. Uh -huh. Kaya hindi pwedeng walang walang mapaparusahan kung, kung ay sinabi nga ni Lord eh, na parito ang ilaw sa salibutan, ngunit pinili pa ng tao ang kadiliman. Uh, sabi yan doon sa John 3, 16. Oh, John 3, verse uh, 17 to 18, na parito ang ilaw sa sanlibutan, ngunit pinibig pa ng mga tao ang kadiliman. Anong ibig sabihin? Ibinigay ni Lord ang kaligtasan para sa lahat, pero hindi lahat ng tao naghahanap ng kaligtasan. Pero, kung ikaw naman ay naunawaan mo yung paraan ng pagliligtas sa iyo ng Diyos, yung gospel, wag mo naman pagdakay kalimutan, porki, magand, porki baga, baga maganda ang buhay mo, porki baga regular ng trabaho mo, nakalimutan mo na ang Diyos sa buhay mo, wag naman sanang mangyari. Bag, wag naman sanang mahuli ang lahat. Kung ikaw po ay namumunini ngayon sa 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 yaman ng mundo, wag mong kalilimutan na merong Kristong nagligtas sa ating Praise buhay. Allah. Mga kapatid, naway na pagpala kayo ng salita yung, ng uh, Diyos. Kagabi, <coughs> yung kagabi, pinasa ko kay Jessica Paltian, ito yung sinabi niya doon sa dalawang pastor. Sabi po nila, we can control the flesh. Mali po kasi. Kaya nga kailangan natin ang Holy Spirit kasi ang flesh natin nililit tayo nito sa kasalanan. Kung kaya, kung kaya natin kontrolin ang ating mga flesh sa pagkakasala, hindi na sana natin kailangan ng Holy Spirit. Sabi nga sa Bible, before tayo ma we are bankrupt. Hindi tayo kinokontrol ng Holy Spirit. Ninilid lang tayo nito. Hindi, sa, hindi siya controlling kasi mayroon pa rin tayong free will to choose. Sa so, pastor, eh bakit sinabi ulit kung yung pagkapanganak natin, yung pagkapanganak, yung first birth, ano, first birth, ay uh, yun na yung umpisa. Pagiging born again. Born again. Eh bakit ay, sinabi kasi... doon sa John, sa, sa John 3.3 ba yun? Di ba nandyan din yung salitang You Unless, must be born again. Uh -oh. But born you must be born again. Dapat dapat kang ipanganak na muli. Bakit? Uh -oh. May muli. Ay di kasi naintindihan ng dalawang sikat na pastor na ito ngayon na ang pinupuntuhan ni Lord, yung kapanganakang muli. Kasi patay yung espiritu, yung bahagi ng ating espiritu nung tayo ay pinanganak. Nung tayo po ay pinanganak, hungkag po yung bahagi ng ating espiritu. At dahil sa wala tayong espiritu, hungkag yung bahagi ng espiritu. Pag ang kaluluwa humiwalay sa katawan, ay dadalhin ito sa impyerno para pagdusahan. Kaya nga si Lord, nagkatawan tao para may alay niya ang kanyang buhay para tumanggap tayo ng Espiritu. Dahil kung tayo ay naipanganak na spiritually nung unang kapanganakan, hindi na kinakailangan magkatawan tao pa ang Panginoon at hindi na kinakailang mamatay pa sa Cruz mm -hmm. kung doon tayo ay na-born again na. Ay, salitang born again, ibig sabihin, maipapanganak kang muli. Mm -hmm. Ay, first, first birth pa lang natin yung kapanganakan sa laman. Kaya sabi ni Nicodemo, paano kung ipapanganak ngayon matanda na ako? Ay ilalabas, may, may, papasok pa ba ako sa sinapupunan ng aking nanay para ipanganak na muli? Definitely hindi. Pero ang tubig, pwede kang ipanganak nito. At pag naipanganak ka ng tubig, bibigay sa iyo Espiritu Santo. And that is the born again. Uh, hindi pa rin makuha ni Nicodemo yun eh. Hmm. Kaya binabag sabi ni Nicodemo, kung itong mga bagay dito sa lupa ay hindi, maun hindi mo na maunawaan, yung pa kayang mga bagay sa panlangit maunawaan mo? Kasi ginamit niyang tubig. Di ba, Pastor Arby? Pag ang isang bata ipapanganak na, oh. ano ang unang lumalabas? Uh, dugo. Tubig. Palabigan. Ano yung palatandaan na ilalabas na iyong bata? Yan yeah, no. Labor palanubigan. Ay, yung nga. Pumuputok mo ng palanubigan. Panubigan. Pag pumutok na yung palanubigan, kasunod ang bata noon. Oo. Mm. Kasi yung bata nasa loob ng nasa loob ng tiyan, yun ang nagpapadulas. Yun, yun ang nagpapadulas kasi balot ng tubig yun sa loob ng sila pupunan ng nanay. Kaya pag pumutok yung palanubigan, doon na nabas yung bata. Kaya yung, yung, yung water baptism, yan po ay isang paraan ng Diyos kung pa, paano ipapanganak na malaki na at matanda ka na through the water. Pag lubog mo sa tubig, para kang sanggol na na sila, sila pupunan. Mm -hmm. Paglabas mo ng tubig, parang ipinanganak ka. At saka yung susundan ng Espiritu. Kaya sinabi ng Panginoon, unless a man be born of water and Spirit, you cannot enter the kingdom of yes. God. Alam mo po kasi, Pastor Arby, sa unang kapanganakan natin sa mundong ito, we are in the kingdom of darkness. Yes. Kasi ang mundong ito, pinaghaharian ni Satanas. Kaya yung unang kapanganakan natin sa physical, kapanganakan natin yan, pagpasok natin yan, doon sa kingdom of darkness. Mm -hmm. Kaya gustong may panganak tayong muli ni Lord para makainter doon sa kingdom of light. And mm -hmm. that is Jesus Christ. Amen. Kaya kapag ang tao hindi ipinanganak, sa ikalawang pagkakataon, kamamatayan mo na ikaw ay nasa kingdom of darkness, sa kingdom ni Satanas, sa ang ni Satanas, sa impyerno. Kaya ang ibig sabihin ni Lord kay Nicodemo, matalino si Nicodemo, maraming alam sa kautusan, sa kasulatan, pero hindi niya naintindihan ang sinasabi ni Lord. Bakit? Kasi nililiteral nitong ni, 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 ni Nicodemo. Pero si Lord ginagamit yung literal para maipaunawa niya yung spiritual. Marami pong mga ngaral ngayon. Meron mga mga ngaral, no need to be baptized. Pag sinabi mong no need to be baptized, hindi mo na intindihan yung gospel. Hindi mo na intindihan ang God. good news. Dahil pag naintindihan ang good news, sasabihin mo, yung baptism ay kailangan Amen. para ikaw ay maipanganak na muli sa paghahari ng Diyos. Amen. Yung po, mga kapatid, hallelujah, grabe. Sabi po ni Sister Faith Smith, door. Uh, sa lugar po ng Illinois, USA. It's been happening po today. So many unacceptable acceptable things are becoming acceptable, and many acceptable things are becoming unacceptable. acceptable. People are distorting messages from the Bible in order to justify their wrongdoings into their own advantages. Alam mo, Pastor Arby, sa panong kasi natin ngayon, usong-usong ang social media. Mm. Dahil sa social media, napaka-effective uh, na platform para may padal, ba, parating mo ang mensahe. Amen. Ang nakalulungkot po, marami pong sikat ngayon ng mga mga ngaral na binabantuan nila ng kanilang sariling pananaw, sariling nilang doktrina, iyong mga salita ng Diyos. Kaya, pag ipinangaral nila, nagmumukhang totoo. Iyon ang sinasabi ni Lord, mag-ingat kayo sa libadura ng mga parasyete. Eskriba, sila ay mga mapagpakumbaba, ang mga mapagpakumbaba babaw, mapagpaimbabaw. mag-ingat kayo yun yun naman sa sa libadura ni ni Herodes it is uh, motivated by political politically motivated naman ito kasi nagpapatungkol naman ito sa politika nagpapatungkol naman ito kay Herodes na si Herodes po ay eh, half uh, spiritual and half uh, ano ha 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 ang an lahi? Oh, si Herodes po kasi lahi po yan ni Isao, ni Isaw. Alam na mati ko sino si Isaw, kapatid yan ni Jacob. Jacob. Si ha si Hari Herodes lahi po yan ni Isao. At si alam naman natin na si si Isaw ay talagang ano yan, eh, yung ma makamundo yan ni eh. Kaya iyan po ang pinapangako Magulang naman nito. Uh, uh, kaya meron po mga samahan ngayon na ang ginagamit na kapangyarihan ay impluensya ng politika. Mm. Uminsan papasok sa politika o magpaparami ng miyembro para maging impluensya sa mga politiko. Mag-ingat po kayo sa libadora ni Herodes dahil si Herodes po nagre-represent ng power sa mundong ito, nagre-represent ng politics at uh, nagre-represent ng kapangyarihan ng influence. Mag-ingat po tayo sapagkat ang ang totoong mga anak ng Diyos na nanangan sa mga aral ng ating Panginoong Heso Kristo. Praise Cristo. God. Ang sagot po, sabi po, tanong din ni Sister Beth. So langon, ang sabi nga po nila, ang term daw po na sinabi ni Jesus na you must be born again ay advance daw po. Na salita yon meaning ang ibig sabihin nito daw po ay I will make you born again. Kaya wala daw pong human part dito dahil si Jesus daw po lahat ay iniligtas tama ay iniligtas ay iniligtas Tama po ba yon Pastor? Hindi tama. Na kahit naman gusto tayo, actually, talagang gusto tayong iligtas ng Panginoon. Kaya nga ang reason kung bakit na ipako siya sa krus, para sabihin niya sa buong mundo na gusto ko kayong iligtas. Pero mga kapatid, hindi natin maitatatwa na maraming tao ang gusto ang kasamaan, ang gusto ang kadiliman, walang may gusto, madalang yung may gusto ng kaliwanagan. Di po mga kapatid, ano po ang nangyayari sa kapanahon natin? Mga kapatid ganito po 'yon. Kaya sinasabi niya you must be born again kasi po tayo po yung unang kapanganakan natin sa laman, automatically we are in the kingdom of darkness. Amen. Tayo po ay nasa paghahari ni Satanas. Patunay. Nakita na ba natin si Satanas? Hindi. Pero patunay na siya ay nagahari. Bakit? Walang kasamaan sa mundong ito na gawa ng tao, kundi sila pinaghaharian ng kasamaan. Nagahari pa si Kristo? Yes. Kasapagat si Kristo, kahit hindi nakikita, may mga tao siya pinaghaharian, kaya po ang outcome ng kanilang buhay ay pawang ang kabutihan. Kaya dito sa mundong ito, nandito ang battleground, kasamaan at kabutihan. Kaya nung pinili po ni Ebat ni Adan, na kainin ang buong pinagbabawal, para nilang sinabing, satanas, sa inyo kami magpapasakop. Although na hindi nila alam yon wala silang knowledge. Pero nung sinabi ni satanas, pag kayo kumain ng buong ang pinagbabawal, hindi kayo mamamatay. Katunayan, magiging parang Diyos kayo, malalaman nyo ang tama't masama ay kinain. Nung kinain nila, automatically nasa ilalim sila ng kapangyarihan ni Satanas kasi sinunod nila yung salita ni Satanas. Uh -huh. Ang sinuway nila, yung utos ng Diyos, yung salita ng Diyos, huwag kayong kakain. Pero sinugod, sinunod nila yung sinabi ni Satanas, hindi totoo yan, kumain kayo. Kaya dito, nung mula pa kay Ebet Kedam, napasok na ang tao sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Kung tawagin yan, spiritual, uh, kung tawagin yan, kingdom of darkness. At dahil nakita tayo naroon roon. sa simula't simula nung tayo ipinanganak, ang gusto nilo sa kanyang pagpunta dito, ipanganak na muli ang tao para makawala sa paghahari ni Satanas at mapasok sa paghahari ni Kristo. Sa papanong paraan, we must be born again. Amen. Sabi po ni Brother uh, Gerald uh, Reyes, bago pala kay Gerald Reyes, may sinabi si Cecil uh, Platilia, hallelujah, uh, teka, teka, Sadly, there is always a personal motives behind these teachings for their own benefits. May that meron na ako idadagdag dyan. Sabi, sabi, po ni Brother Gerald Reyes sa tanong niya, sa iba po, Pastor, may paniniwala po sila na no need to be baptized as long as may pananampalataya po sila. Pandaraya yun po yun. Yun po ang mahalaga sa kanila. Deception Tama po ba yun? po yun. deception. Sinabi ni Lord, unless a man be born again of water and spirit. Yes. Pangalawa, si Lord iniutos na magpabautismo. Sabi sa mga alagad, humayo kayo sa buong salibutan, ipangaral nyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at oh. mabautismo ay maliligtas. 16, 16, 16. Hindi sinabi ni Lord, ang sumampalataya ay ligtas na. No need to be baptized. Sinabi Lord, ang mabautismohan. Kung si Lord mismo nagpabautismo, sino ka naman para sabihin 'yon? Si Lord na nang magpabautismo at siya mismo nagpabautismo para masunod ang kalooban ng Diyos. Tapos sasabihin nyo, yan po ay mga bulang sa panahon po nating ngayon. God's command. Diba, Pastor? Kasi kasi ito po ay pag hindi ka nag-undergo ng baptism para mo nang sinabing hindi ka na ipanganak. Mm -hmm. Kasi tinanong ginagamit ni Lord yung tubig kasi alam nanti na ang tao na ipapanganak kapag pumutok na ang palanubigan, bigan, that is the time na siya ilalabas na ng, uh -huh. sa kanya sa pupunan. Kaya ang bata po, kahit siyang na buwan yan, Pastor Arubi, bakit umaabot sa kuminsan, may walong buwan pa lang ipinapanganak na? May pitong buwan pa lang ipinapanganak na? Meron pa nga anong buwan pinapanganak na? Bakit? Kasi pumutok na yung palanubigan eh. So yung tubig po, ang elemento na ginagamit ni Lord para ang itang tao na matanda na at malaki na maipanganak. Kaya yung po, hindi pwedeng ipaghiwalayin yung kapanganakan sa tubig at kapanakan sa espirito. Pag ipinanganak na Pastora Ruby, yung bata, dahil na, na, tumutok niya pala ng ang gagawin ng kumadrona, pag hindi umiiyak yung bata, pinapalo sa puwit para malanghap yung hangin. Amen. Pag nalanghap yung hangin at at umuha, umiyak, uha, nalalanghap niya yung hangin. And that is physical life, brothers and sisters. Nung tinanggap natin ang physical life, automatically, we are under the, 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 the kingdom of darkness na si Satanas ang nagahari. Kaya nga ang tao, mabait pa lang pag bata pa, pag pa, malait ang bata. Pero pag ang bata, lumalaki na, lumalaki na, nagkakaisip na, anong ginagawa? Pasama na na pasama. Bakit? sapagkat siya ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas kaya itong mga taong ito na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas binigyan niya ng karamdaman binigyan niya ng kahirapan namamatay dumating si Kristo ang sabi niya sa John 10:10, naparito ako upang magbigay ng isang buhay na ganap at kasiya-siya. Paano mabibigyan ni ni Kristo maipanganak ka muna, makawala ka muna sa paghahari ng kadiliman, makawala ka muna doon patungo sa kaharian ng kaluwalugan. Paano? You must be born again. Amen. Amen. At uh, nagpadala po nang 200 stars si Sister Mary Carchoso ng California, USA. Thank you po and God bless you po. Kasi Pastor, di ba yung, yung baptism, God's command talaga yun. God's command yan. Amen. Kaya kung sasabihin, no need to be baptized, ang mahalaga, eh, sumampalataya ka. Incomplete yon. Incomplete. Kasi iyon ang ginagawa nilang ang ginagawa nilang basis kasi daw si Abraham ay eh, hindi man daw nabautismuhan nung sumampalataya pero ligtas. Wala pa panahon wala pa church noon, wala pa si Kristo noon, hindi pa ipinapako, hindi pa namamatay si Jesus Christ. Kaya hindi pa uso ng baptism kay, kay Abraham. Kaya dumating na si Kristo, namatay, nilibing at muling buhay. Kaya doon i, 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 i ano natin 'yon, i-practice ipra natin 'yon sa paanong paraan? So di po nata natin naintindihan ang gospel. Yun daw ay yun daw ano, yun daw uh, yun daw kriminal na napako sa krus. Oh. Hindi naman daw yun naligtas. Oh. Ay di naman daw yun na bautismuhan. Pero pinangakuan ni Lord na sabi, "Today oh, you will be yun, with Pastor, me in si paradise." Yun. Himayin natin okay. yan. Okay. Yung kriminal po na nagpayag lang pala ng pananampalataya kay Kristo na kapako sa krus, totoo hindi po na pero hindi po siya part ng church. Hindi po siya. Ligtas po siya. Kasi unang-una, siya po ay lahing hudyo. May pangako ang Diyos diyan. Today you will be with me in paradise. Siya po ay nasa paraiso ngayon, pero hindi po siya part, bahagi ng church. Sabagat hindi pa ho na si Kristo ng mga panahon na iyon na siya ay nagpahayag ng pananamparatay kay Kristo. Kaya ang faith niya, katulad din lang siya ng faith ni Abraham. Wala pa. Hindi pa nag exist ang church. Tandaan po natin, ang kingdom of God and church is a big difference. Iba ho ang kingdom of God sa church. Magkaiba po yun. At lalong iba ang, ang religion. Magkaiba po yun. Eh pakihimay na yan, Tatlo na yan. Ang religion po gawa po yan ng tao. Kaya ang mga kaya ang mga aral diyan magpakabanal ka, magpakabait ka, magpakadesente ka, ma umayos ka ng pananamit mo kasi yan ang religion eh. Yan, yan ang turo ng religion. Mag magbanal-banal lang kaya kapag nasa loob ka ng church, ayun, para kang uh, mukhang banal ka pero paglabas mo ng church, mukhang hangal ka na naman. Kasi hindi naman talaga maboborn again pabanggitan ng religion. Ngayon, iba naman yung kingdom. Ang kingdom po, yung po ay pangako ng Diyos sa bansang Israel. Hindi tayo sama doon. Kaya wala po wala wala pong kinalaman ang mga Gentiles sa Kingdom of God na tinuturo ng Panginoon. Nakapasok lang po tayo sa biyaya ng Diyos dahil sa church. Dahil ang church po ay binubuo ito ng lahi ng mga Hudyo at lahi ng mga Hentil. Yung po ang church. Pero yung Kingdom, yung church po ngayon hindi pwedeng tawaging Kingdom of God. Mm. And that is the church of God. Yung po ang ibig sabihin. At ang church of God na yan, ang nagtayo niyan ay Diyos sa pamagitan ng ating Panginoon Kristo. Kaya ang magpapabanal sa iyo, hindi yung sarili nating mabubuting gawa, hindi yung pagpapakabanal natin, ang magpapabanal sa atin ay walang iba kundi ang Espiritu Santo na tinanggap natin. Nung tayo po ay naborn again, matapos nating maintindihan ang gospel of salvation. Yung palang religion, parang kumbaga eh, Uh, parang uh, papuri sa tao yun. Gawa Kasi, ng tao yun eh. Kumbaga, uh, uh, attention lang ng tao na yung ganun kaayusan. Pero pagdating sa church, eh yun pala ang dapat, Pastor. Amen. Amen. Praise God. At uh, si Brad, Pastor Joel Dayalagdon ay nagpadala po ng 75 e stars. Amen. Praise Salamat the Lord. po sa Diyos. Meron tanong dito eh, si Beth. Ayan. Uh, may tanong po dito si Beth. Ang tanong po ni Beth, sinabi din po nila, Pastor, si Pablo daw po never binanggit ang salita ng born again sa kanyang pangapagtuturo. Kaya ito daw pong salitang born again ay hindi naman po dapat maging exclusive at maging confusing dahil ito daw po ay para sa lahat. Ganyan po ang sinabi nila. Okay. Tamang hindi nabanggit ni Pablo na siya ay na born again. Pero tanda natin, meron pong sinabi si Pablo sa kanyang mga sulat. di ko lang matanda pa Pastor Ako ay naipanganak ng wala sa kapanahunan. Saan siya naipanganak na wala sa kapanahunan? Sa physical o sa spiritual? Kasi biglaan siyang tinawag, bigla siyang kinatagpo ng Panginoon hmm. sa road of Damascus. Yung sinasabi niyang naipanganak siya ng wala sa kapanahunan, na born again siya na wala sa kapanahunan, kasi wala siyang, wala siyang Uh, biglaan yung pagkatawag sa kanya. Walang preparation eh. Parang ipinanganak na premature. Wala pa sa kapanahunan na siya ipanganak, na ipanganak na premature. Sa spiritual, sinasabi po ni Pablo, totoong hindi niya sinasabi, walang, walang nabanggit tungkol sa pagiging born again na salita. Pero siya mismo nagsasabi, ako ang naipanganak nang wala sa kapanahunan. Bakit? Nung siya ay naipanganak sa kapanahunan, nung siya ay kinatagpo ng ating Panginoon, sabi na naka, nakakita lang nakasil na bulag pa nga siya. Ang tanong niya, uh, "Saulo, Saulo, bakit mo ako ay eh, inuusig? Ay eh, sino po ba kayo, Panginoon? Ako si Jesus na inuusig mo." So at, so, na so nabulag. Alam niyo po nung nabulag, sabi ni Lord, pumunta ka doon sa isang tao na tinawag ko na at pa-pray pa over ka doon para madumilat ang mata mo. And after na siya pinag-pray over ni ni, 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 Ananias, siya po ay one Si Pablo mismo nag-undergo ng baptism. Bakit na pinaintindi kay kay Pablo ang mabuting balita? Kaya sabi ni Pablo sa Galatians 1:6 to 8, mga kapatid, ang sinuman mangaral ng iba kaysa sa mabuting balita ipinangaral namin sa inyo, pakasumpain siya. Inuulit ko, pakasumpain yung mga taong mangaral kahit galing sa langit o mga anghelman o galing sa amin na mangaral ng mabuting balita kaysa sa ibang pinangaral namin, pakasumpain siya. Mga kapatid, gusto kong maintindihan natin, sabi ni Pablo, in Galatians chapter 1, verse, uh, 11, verse, 11, verse 11. Ang mabuting balita ay hindi katha ng tao. Ni hindi ito itinuro sa akin ng tao. Ni hindi ito ibinahagi sa akin ng tao. Ang mabuting balita ay itinuro mismo ng ating Panginoon, sabi ni Pablo. Kaya ito mga ang mabuting balita, ito ay itinuro kay Pablo at dahil dito siya ay naipanganak nang wala sa kapanahunan ang tinutukoy nitong prem premature na pagkapanganakan ay yung kanyang kapanganakan sa espirito. Mm. Kaya wag nating kalilimutan para lamang tumama ang ating mga pananaw paniniwala at ano, kakalimutan natin yung, bab, yung mga gagamitin pa natin si Pablo, ay si Pablo mismo nagsabing na ipanganak siya sa espirito ng wala sa kapanahunan At siya nag-undergo din ang baptising. Sino nag-baptize? Kay Pablo? Si Ananias, yung pinuntahan, eh, pinapunta Day sa kanya. Yon! Yung pinapunta sa kanya ng Diyos. Ananias, ma -ma para something gano'n, di ko lang. Ananias, Ananias. daw. Ananias. Kasi si Ananias ang nag-pray over sa kanya at nung siya dumilat, nakadilat, nakakita muli, siya po ay nag-undergo na ng baptism. Eh pa paano? Si Pablo pa, naku Diyos ko, hindi mo pwede ipangaral, hindi pwede ipangaral ng mabut ang mabuting balita na ikaw mismo ay hindi tumatanggap at kaya hindi nagpapandar. Kaya dapat, Pastor, Baptistem. ang isang kristyano ay magpatuloy na nag-aaral at nagsasaliksik. Oh. Kaya nila iniitsapwera ang baptism kasi hindi nila ma-reconcile ang good news. Ano ba itong, hindi kasi nilalamang good news eh. Ay, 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 ay nila pala plus baptism plus kaya ang baptism sa kanila plus, plus of for membership mga kapatid ang baptism po pag naintindihan nyo ang gospel ang good news sasabihin nyo hindi pala maaari ihiwalay ang baptism ngayon ang tawag nila dati plus baptism ngayon tawag uh, nila gospel plus na eh dinidiscuss yung baptism pag pinapaliwanag na yung gospel pag pinapaliwanag na yung gospel doon nyo maiintindihan kung bakit mahalaga yung baptism kasi ho hindi nyo alam ang gospel hindi nyo alam ang good news, kaya hindi nyo alam kung paano i-relate -re ang, ang baptism sa salvation. Tawag na lang ngayon, mm -hmm. ano, yung diba tayo plus baptism daw. Mm -hmm. Ngayon tawag na nila gospel plus na. Hindi niya naiintindihan. Kaya marami pong, aral, sikat pong mga ngaral. Sikat pa mga mga ngaral. Pero purihin ng Panginoon. <laughs> Dito sa JCTRL, hindi po ako tinuruan ng tao. Hindi po ako kumupia ng doktrina ng ibang relihiyon, ng God. ibang denominasyon. Itinuro sa akin ng ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ang tanong po ni Sister Mary Joy Gahelomo Chua. May tanong po. Pastor, nakasulat po ba sa Bible na ang mga disipulo niya ay nagpabautismo? Mm, -mm. Okay. Nag hindi po gagawin ng, ng mga alagad ng Panginoon ang isang bagay na hindi iniutos ng ating Panginoon. Praise God. Ang sagot naman po, tanong ni Sister Beth Solangon, important po talaga na hindi lamang po nakikinig, kundi mag-aral din po at magtanong upang hindi po tayo mailigaw. Amen. At uh, ako, ang tanong ko dito, Pastor, sa practical na buhay, di ba si, si, ang, ang di ba si pag tayo kristyano na yung tukso, yung temptation, ang, ang gumagawa niyan, di ba, lagi influence niyan si Satan. Di ba? Kasi mm -hmm. mga anti-Christ yan eh. Pero ang bawa, sa babae, Pastor, apapainan yung isang uh, mga lingkod ng Diyos o mga kristyano, hindi magpapain si Satanas ng hindi magandang babae. Bagkos yung mga kabighabighani, daring, ganun ang pain. Parang ngayon, yung mga pastor na nangangaral ng mga ganyan, ng mga kilala, hindi, kasi pag hindi kilala, hindi famous na pastor. Ay, babaliwalain ng tao. Babaliwalain eh. ng tao. Sino tao doon Yun. sa mga sikat, sa mga popular. Iyon ang babala ng Panginoon sa mga alagad. Huwag kayong basta-basta maniniwala. Kasi ganito, Pastor Arby, para makaiwas ka sa ganyang klase mga katuruan, ganito lang yan, Pastor Arby. Ikaw, sana ikang magluto. Mm. Alam mo, ang, ang, ang luto o ulam na masarap at hindi. Oo. Oh. Okay, ganito yan. Dahil sa alam mo na ikaw ay marunong magluto at marunong kang lumasa ng tamang lasa, mm. Eh, dapat ang tao po sumanay sa aral na mula sa salita ng Diyos, huwag kayong magsanay ng mga aral na katuroan ng tao. Kasi mm -hmm. ang tao madaling bantuan ng salita nila para magmukhang to tama yung kanilang pangaral. Walang iniwanin dito sa, ano, si Pastor Rubi kasi, halimbawa, papakain mo siya ng minodo. Alam niya kung anong tamang lasa ng minodo at hindi. Mm -hmm. Pag sanay ka sa katotohanan, makarinig ka lang ng ng salita na hindi doon sa alam mong katotohanan, Magrira ka agad ang spirit mo. Mm -hmm. Tama, tama pastor. Kung hindi ka sanay sa luto ng minodo, kahit anong basta sinabi minodo, kain ka lang kain. Pero pag ikaw ay alam mo ang lasa ng minodo, sasabihin mo, hindi lasang minodo pero mukhang minodo lang. 'Di ba? Ganun. Mm -hmm. Kaya ang tao po dapat masanay sa salita ng Diyos na kinakasihan ang mga ngaral, kinakasihan ng banal na espiritu. Kasi pag hindi po tayo kinakasihan ng banal na espiritu, hindi po natin maituturo ng tama ang salita ng Diyos. Hallelujah. Yung po ang totoo. Guided talaga dapat ang Holy Spirit, Pastor. Ano? Kasi ko ang ganamit naman na para makapandaya, anti-Christian yun eh, anti-Christ na teaching yun eh, ay, mga, aba, mga pastor na pangkaraniwan lang hindi papatulan ng mga audience ng mga Kristiyano kasi iisipin wala well, kulang ang kaalaman nito kaya ang ginamit ni Satanas yung mga mahuhusay na dati at mga kilala talaga dito sa ating... at madaling yan. makakuha ng ano ng, ng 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 followers tayo po dito mga kapatid ako ngayon ko lang po na, naisip ito eh kaya po pala ni loob ng Diyos itong morning devotion na ito kasi Amen. Amen. Eh, counteract po ito itong ginagawa natin ito doon sa mga Hindi po natin sila nilalabanan. Hindi po tayo may sa kanila at hindi po tayo may sa kanila. Itong ginagawa ko po pong ito, counteract po ito sa mga maling katuruan na wala sa katuruan ng ating Panginoong Iso Kristo. At tanong naman po ni Sister Emily Yubal Edeb. Pastor, tanong ko lang po, nabautismuhan na po ako. Matagal na po, pero po nung nagsimba pa po ako, pero nagsimba pa po ako sa katoliko. Nagkasala na po ako, pastor. Kaya po gusto ko pong magpabautismong uli. Ay, kap, nanay, hindi po kayo nagkasala ang nangyari lamang po hindi malinaw sa iyo kaya nagagawa nyo pa yung kasi hindi malinaw sa iyo kaya makalaga po dito na kaya natin ito para lamang unawaan natin kaya hindi naman ho nakatagtataka kasi yung mga alagad po nakalimot din doon sa paalala mm -hmm, ng Panginoon mm -hmm. kaya, kaya ina, sabi nga ni Lord kayo naman Kagagawa ko lang ng himala. Kali-kali na lang, nakalimutan nyo na. Kasi nagtatalo-talo sila, Pastor Arby. Kasi sinabi ni Lord, mag-ingat kayo sa mga libadora ng mga pareseyo. Ang tinutukoy ni Lord, yung maling turo ng mga libador ng mga pareseyo. Ang isip naman ng mga alagad, naku, hindi kasi tayo nakapagdala ng tinapay. Iisa lang itong dala natin. Tuloy ano, kaya sabi ni Lord, teka muna, ano ba pinagtatalunan ninyo? Grabe naman kayo. Hindi nyo nakalimutan nyo na ba yung pakain ako ng limang libo katao sa limang pirasong tinapay? Eh kung ilan-ilan lang, kung labing dalawang tayo dito at ako'y pang labing tatlo, isang tinapay, kaya kong paramihin yan. Pero hindi yan ang tinutukoy ko na mag kayo sa libadura ng mga parasyo. Ang tinutukoy ko, magingat kayo sa mga sikat na mga ngaral ngayon na pinakikinggan ng marami at mga, baka maligaw kayo, magingat kayo diyan. So ang totoong kaligtasan, iyong gospel ang ang mensahe. Kasi ang problema, Pastor Arbi, ang aram ng marami ang, ang ang, gospel ay yung word of God, ang gospel ay yung Bible, ang gospel ay si Jesus Christ. Kaya hindi alam po malabo ang salvation niyo diyan eh. Amen. Sabi po ni Sister Baby Obani, sabi po binyag po iyon na po ang pagiging born again, totoo po ba? Yung daw bautismo ay uh, yun na yun yung binyag. Pastor. Bautismo sa Katoliko? Oo. Hindi po 'yun bautismo, yung isa sabi kasi po, ang bautismo po ginaganap lamang 'yan right after na maunawaan mo palatayanan mo ang gospel. Doon ka lamang po babautismo. Ngayon po, pag pinaliwanag sa iyo ang gospel, hindi po tatagal ng isang araw. Eh, isang oras lang po, tapos na para maunawaan mo ang gospel at doon ka lang babautismuhan. Ang iba naman ho, dinodoktrinahan ng isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, sa kababautismuhan. Hindi po yun ang paraan ng Bible para ka ay bautismuhan. Amen. Sabi pa rin po ni Sister Baby Obani, hindi po tinuturo sa ibang church po, truth about sa good news. Eh, hindi ho may tuturo kasi hindi nila alam kung paano himayin ang gospel. Sabi ni Pastor Joel Dayalagdon, Pastor, sa 1 Corinthians 15.8, sinabi ni Pablo na ipinanganak sa walang kapanahunan. Ayun, sabi po ni... Ah? Wala sa kapanahunan. Sa kapanahunan. Sagot naman po ni Pastor Jason, ang JCTRL po, hindi nagpaparami ng followers kundi nagpaparami ng prayer partners. Amen. Amen. Yeah, uh, uh, Ulitin natin yun. Mali din yun. Mali din yun. Parehas lang yun. Yung nagpaparami Oo. ng members. Mali din yun. Mali yun. Ang JCTRL po ay hindi nagpaparami ng miyembro para magkaroon ng impluensya sa gobyerno. Ang TRL Church po nagpaparami ng mga miyembrong na naliligtas ng mabuting balita ni Kristo. Para magkaroon ng salvation, mm -hmm. Pastor. Ako naman, at tingin ko diyan, Depende yan sa espiritu ng tao. Depende yan sa pagkakilala niya sa Diyos eh. Kasi may mga kristyano, aminin na natin, nagahanap ng mga advantage, naghahanap ng kaginawaan, para magawa pa rin nila yung isang uh, hindi tama sa harapan ng Diyos, Pastor. Kung baga, kung talaga ang halagay dito ay yung pinakain ng Diyos, pinakain ng Panginoong Yesus, as after yun, kasanda nakalimot agad sa ating Panginoong Yesus. Eh, kasi, Pastor, eto. Ah, kadalasan kasi, lagi tayo, pag ang isang kristyano ang hanap niyan ay biyaya lamang. Yung bang mga makakamit lang nila sa church, yung mga blessings lang, eh, maghahanap yan talaga ng mga ganong klaseng mga, mga ngaral. Pero, kapag hindi biyaya lang ang ating hanap, kung hindi, Igit sa lahat, yung pinagmumula ng biyaya ang, ng ating Panginoong Yesus, ang ating Panginoong Yesus, hindi hindi mayayanig yan at hindi madadaya yan ng mga kalaban sa ganyang mga teaching. No? Na, kasi marami na silang follower, kilala sila eh. No? Kung ang hanap ng isang kristyano, kaginawaan bilang isang kristyano, yung mga maging masabi ng kristyano kahit assuming kristyan, eh doon sila kasi gagawin, i-justify nila yung napakinggan nilang iyon na katuruan. Kaya pala, no? Kaya pala, minsan, dapat talaga tayo nagsasaliksik. Kasi nakakatakot na talaga ang panahon ngayon. Mm -hmm. Di ba, Pastor? Praise oh. the Lord. Malapit na hong dumating si Kristo. Baka maabutan po tayong hindi nakapasok sa kaharian ng Diyos. Itong binabanggit kasi kay Nicodemus, alam kasi ni Nicodemus yung tungkol sa paghahari ng mm -hmm. Diyos. Praise at dahil God. sa alam ni Lord na tatanggihan ng mga Hudyo yung kanyang paghahari, kaya mapopospon po yung Kingdom of God. Kaya mula sa Kingdom of God naging Kingdom of Heaven. Hallelujah. Yung Kingdom of Heaven ang tinutukoy niyan yung church. Kaya sabi ni Nicodemus, hindi mo aabutin yung Kingdom of God itatayo, pero pag naborn again ka ngayon, muli ka mabubuhay sa second coming ni Lord at doon mo mararanasan ang pagpasok sa millennial kingdom. of Oy, may bago ngayon, no? Oh. Sabi ni Sister Linda Ramos lang. Tiyakin mo, Sister Linda Ramos lang kung ano to. May nakita po na nagbabautismo sa water. Pero sila po, mga nakabikini lang, nauupo lang po, at nakalubog sa tubig. May bisa po ba ito ng kaligtasan? Wala po, wala, wala, wala po. Katuloy, yung... Ano ba yan? Actually po, nako Diyos ko, na, na, napaka ano ito, napaka... Sa nahula na. Uh -oh. Hindi uh, di ko lang ako may palawag dito uh, sa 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 live streaming. Uh, kung kayo po ay ano, kung kayo po ay babautizos ng ganoon, kaya eh, kahalayan na po 'yun ah. Kahalayan na 'yun. Uh, hindi po ang pagbabautismo po ay ay kabanalan po 'yan. Kaya nga nakasuot pa ng um, mahaba. 'Yan. Naka, nakakita na po ba kayo na ililibing yung namatay na, lib, na namatay sa physical ililibing. Nakakita na po ba kayo nakatupis lang? Ano ba yan? Di ba ibinibig, Yung literal na ililibing na patay. Sinusuotan ng barong, inaayos ang kasuotan. Ito naman babautis nakabig. Ano ba kayo? Talaga? Kung, meron kung ganun? totoo yan, ha? Kung totoo. Baka, baka naman <coughs> ano? Talaga ba yun? Kaka nga ni Sister Mitch talaga? ganoon talaga? muhan? babautismuhan. E di antimanong, Pastor Kalayan, antimanong matetempt yung pastor na magbabautismo doon, kung labing lima iyon. Oh, ayan, lumalabas na, kumbaga, grabe ano po ang mga talaga, uh, ang ano mga aral po ngayon, napaka-importante po, mga Purihinan kapatid. Kurihinan Diyos, kumbaga, mm. aware tayo talaga, dapat. Oh, At, yung sinasabi kong si Pablo ay pinanganak nang wala sa kapalahonan, ang tinutukoy niya uh, dito, yung kanyang pagiging born again. Uh, salamat, Pastor Joel, na base sa 1 Corinthians 15, verse 8. Yun, ay, kumbaga, liwanagin din natin, na ang uh, ang uh, ano ba yung bang uh, ang JCTRL Church ay hindi pastor nagpaparami ng member kundi nagpaparami ng, partner, hindi ng hindi mga yon. naliligtas diba, sa mabuting natin balita yon. ni Kristo. Kita nyo maagap tayo sa ganoon. Kasi ano yung bang natin agad yung mga ganong pananaw para hindi hindi iyon na maging makintal sa isipan ng mga tao. Wala rin tayong pagkakaiba doon sa hindi mahalagang kaligtasan, mahalaga mapasama kami sa, sa mapasama kayo sa church namin. I mean, pag kayo napaloob sa church namin, I mean, ligtas kayo. Gano'n ang ano. Ayun ay nagpaparami ho ng miyembro 'yon para maging impluwensya sa mundong ito. Ang, ang church po ay hindi po ito uh, hindi po ito, uh, tinayo po ito ng Panginoon para ito ay maging uh, tirang lahi ng sa millennial reign Amen. of Christ. Praise Kaya God. ang church po ay mali kit lang po ang bilang niyan ayon sa Panginoon sabi ng Panginoon huwag kayong matakot munting kawan kaya kumbaga ay eh, malit lang ba? bagamat ang kaligtasan para sa lahat pero ito nakalulungkot hindi lahat ng tao naghahanap ng kaligtasan totoo 'yun pastor totoo Manapay pay pa ng kasamaan eh. pero ang ang Panginoon ay nag-alay na ng buhay para sa kaligtasan ng lahat amen praise god at sagot po ni Sister Rodora Medes Mabini Yes po nakita ko din po sa TikTok. Yan yeah, naka-white naman po pero pag nagbabasa, pag nagbab, pag, na, pag nababasa yung, yung damit. damit, na puti kitang-kita yung bikini. Ah uh, oo uh, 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 Hallelujah. Ano ba yan? Kumbaga talagang kumikilos na si Satanas pati mga pati pagpabaptism ay ginagamit ay instrumento nakahalayan. Ano Nilalausin nila ang Panginoon Diyos. Pati ang plano ng Panginoon Diyos sa ating buhay ng kaligtasan. Napaka, napakasigla ni Satana sa kahalayan. Ano? Napakasigla ng Espiritu ni Satana sa kahalayan. Kumbaga, eh, lousy, untidy, ganoon. Depende yan sa Espiritu kuyong, ng tao. Kuyong ang patay na talaga. Literal na patay, ililibing. Eh kahit mahirap na mahirap yung pamilya eh, inaayos yung bangkay, eh, binibihisa ng maayos. Opo. Ililibing na yon, mabubulok na yon. Yung pakayang bautismo, kung itong bautismo ay anyo ng paglilibing, ay eh, ayusin naman natin. Hallelujah, praise God. Pastor, kumbaga eh, dapat talaga ang bawat isa sa atin. Buk hindi sapat yung Sunday service. Hindi sapat talaga yung salamat sa Diyos, may morning devotion. Dahil pa, uh, dapat po, kung gusto nyo pa po na ma maalaman, magkaroon po kayo ng Bible study. Kahit po sa inyong mga tahanan, punuin natin lalo na yung mga taga-Katmon, ang buong Santa Maria Bulacan, upang hindi masayang ang buhay na bigay ng Diyos, lalo na ang spiritual life natin. Kaya yung mga may tanong po, mag -ano po kayo sa akin. Mag-message uh, mag po kayo kung gusto nyo po ng Bible study. At uh, yan naman, tatagal lang ng mga 40 minutes. At uh, pagpauunlakan po namin kayo. Amen. Praise God. At uh, pagpalain tayo ng ating Panginoon. Nawa po ay napagpala kayo ng salita ng Diyos kayo umaga sa ating talakayan. Ang tao po ay ay madaling makalimot. Sadyang madaling Amen. makalimot. Amen. Praise easy, God. Easy to get, easy to forget. Palibasan salvation, God. pinaghirapan ni Kristo at tayo tinanggap natin ng napakadali. Hallelujah. Pero masakit sa Panginoon na yung kanyang pinaghirapang kaligtasan ay napakadali nating kalimutan. Hallelujah. Kaya nawa, ay kumanta tayo uli, mga Pastora Rubi. Okay. Oh, okay, praise God. Ikaw okay, mag-ibigyan. Sara. Teka, okay. gitara. Gitara ulit. Amen. Nang mabuhay. Manalangin muna tayo bago tayo magtapos sa awiting okay, iyan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa kalinawanan, kaliwanagan at kalinawan ng mga mensahe mo, Lord. Lord, ibilang niyo po kami lagi at ilagay niyo po kami sa tamang church at sa tamang pastor na nagpapahayag ng inyong kalooban, ng Amen, inyong Lord. plano. Amen. At ilayo niyo kami, Lord, sa mga Satan's tactics, sa mga gamit ni Satanas, na mga tao na kung saan o oh Diyos ay nagpapalayo at magiging daan upang kami hindi mabuo ang aming kaligtasan. Lord, ayaw mo, Diyos, na patuloy naming Uh, attention attentionin ang aming uh, focus, ang aming buong pagkatao na ikaw, Lord, na nagbibigay ng biyaya ang aming hanapin at aming saliksikin, hindi lang po yung biyaya. Sa iyo, O oh Diyos, lahat ang parangan at papuri to God be the glory. In Jesus' name, Amen and Amen. Amen. Amin ta natin Tayong lahat, sabay po kayo. Hallelujah. Glory to God. Sarap na mabuhay sa daigdigan Lalo na kung kapiling mahal sa buhay Nang madama Nang madama ang ligaya sa gabit-araw ay nalimot mong ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit, Ngunit yon na naramdaman ang kalungkutan, ang kalungkutan. ay doon, doon mo naalala ang may kapal. Ang tao, ang tao'y marupok kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat siya ang may dulot Sarina, alalahanin mo ang buhay, ang kalakasan Anuman meron tayo na tinatamasa sa buhay, Amen. iyan po ay lahat ay galing sa Diyos. Kung ang Diyos ang pinagmula ng lahat ng bagay, huwag naman natin siyang napakadaling kalimutan. Yes, Lord. Hallelujah. Chorus. Nang madama, nang madama, madama, ang ligaya sa, sa gabit-araw. Gabit ay doon mo na lahat na hangganan. Ngunit ngayon, yon naramdaman ang kalungkutan ay doon mo naalala ang may kapal ang tao'y marupok kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat siya ang may dulot Praise the Lord! Good morning, Pilipinas! Good morning, mundo! Sa Diyos tayo lahat magtitiwala at gagalakan ng Diyos ang ating kalakasan. For the joy of the Lord is our strength. Good morning and God bless. As all. Huwag tayong makakalimut at huwag tayong maging marupo. God bless us all. Love you, Jess.